Sports News Speech mga idol, nagbabalik. Russell Westbrook at Los Angeles Lakers, yan ang ating pag-uusapan. Final seconds. Bryant for the win. Naglaro nga kanina mga idol ang Lakers laban sa Hornets na wala ang kanilang dalawang superstars na sila LeBron at Davis. Pero no problem naman yan para dito kay Russell Westbrook na naghalimaw kanina. At kung ganito ba naman mga idol ang laruan ni Westbrook kasama sila Davis at LeBron, ay may hirapan talaga ang sino mang kupunan sa NBA na talunin ang Los Angeles Lakers. Gumawa ba naman mga idol itong si Russell Westbrook ng 35 points laban sa Charlotte Hornets? Pero sa likod pala ng nagiinit na laruan ni Westbrook ay meron pala yang dahilan. Natulungan lang naman mga idol ni Miles Bridges itong si Russell Westbrook para matrigger ito at magliyab sa kanyang laruan. Sinubukan daw ni Miles Bridges na sabihan itong si Russell Westbrook na masyado daw itong maliit o ano pa man daw ang sinasabi nito kay Westbrook. Kaya lalo daw talagang nagliyab itong si Westbrook sa kanyang laruan. Habang nagbigay naman itong si Frank Vogel ng kanyang reaksyon sa ginawang huling tira ni Russell Westbrook na sumablay nga ito na isa nga sana itong game winner shot. Pero ayon naman kay Frank Vogel ay wala naman daw itong problema sa ginawang tira ni Westbrook. Siya daw ang pinakamainit sa gym na nagtungo daw ito para manalo. Kaya pambihira daw sana yon kung naipasok ni Westbrook ang kanyang ginawang tira sa 3-point area. Nagbigay din mga idol ng paliwanag si Russell Westbrook sa kanyang ginawang huling tira. Ay gusto nga daw sana nitong i-drive ang bola kaso nga lang daw ay bigla siyang pinigilan ni Miles Bridges kaya tinira na lang daw nito ang bola. Napakiramdam pa daw ni Westbrook ay nasa magandang rhyme naman daw ito. Inisip pa mga idol ni Russell Westbrook sa kanyang huling tira na maalin man daw sa win or go home ang kanyang ginawang last shot. Pero sa huli ay naisablay nga ito ni Westbrook dahilan ng kanilang pagkatalo. Pero ang good news naman mga idol sa ginawa ni Russell Westbrook kanina ay nagkaroon naman ito ng confidence lalo na sa mga ganong sitwasyon na nag-take over mode nga ito kanina para sa Lakers. Lalo na at wala si Anthony Davis at LeBron James. Kaya maganda talaga na makita na maglaro ang tatlong superstars ng Lakers. Lalo na at ang sunod nilang makakalaban ay ang Atlanta Hawks. Kaya yan ang ating abangan. So hanggang dito na lang tayo mga idol. At huwag nyo namang kalimutang mag-subscribe bilang pagsuporta.